Ang hagdan na hindi pwedeng galawin dahil magkakaroon ng isang sigalot. Alam mo ba kapatid na mayroong isang hagdan dito sa mundo na hindi ginalaw daang-daang taon na ang nakakalipas dahil may mga nagsasabi na once nagalawin ito, magkakaroon ng isang sigalot. Pero kapatid, bago natin ipagpatuloy ang lahat ay mag-subscribe ka na. nag upload ako ng isa o higit pa kada linggo. Ang hagdan na ito ay karaniwang tinatawag na immovable ladder. Naiwan ito daang-daang taon na ang nakakalipas at nakalagay ito sa isang simbahan na ang pangalan ay Church of Holy Sepulchre na matatagpuan sa Christian Quarter of the Old City ng Jerusalem. Walang nakakaalam kung paano nakarating ang hagdan na ito doon o kung sino ang naglagay. Ang hulma ng hagdan at tanda ay sinasabing nagmula pa noong 1700 at hindi na nagamit pa. 1850s nang magkaroon ng utos mula sa Ottoman Empire na ang simbahan ng Holy Sepulchre ay babahagi na sa anim na samahan. Ito ay ang Greek Orthodox, Armenian Apostolic, Roman Catholic, Coptic, Ethiopian and Syriac Orthodox Churches. Binigyan sila ng karapatan gamitin ang ilang bahagi ng gusali na ito. Pero bago yan, nag-usap ang mga leader na walang sino man o ano man ang dapat baguhin sa Church of Sepulchre. Kahit ultimo ang paggalaw ng mga bagay sa loob at labas ng simbahan ay ipinagbabawal. Tinawag nila ang utos na ito bilang status quo agreement at dahil sa bawal galawin ang simbahan, ang hagda na ito ay nanatiling nakatayo sa may bintana ang paglipat o paggalaw ng mga bagay sa simbahan na ito ay kinakailangan ng pahintulot ng anim na grupo o leader ng simbahan. Hindi dito pwede yung majority dahil kung ang isa ay hindi sumang-ayon at ang lima ay sumang-ayon, bawal pa rin itong galawin, kailangan lahat sila ay a agree. Ang Church of Holy Sepulchre ay binoo ng halos karamihan mga Kristiyano at itinuturing itong banal na lugar kung saan dito naganap ang pagkamatay at muling pagkabuhay ni Heso Kristo. Ayon sa mga kwento na ang Roman Emperor na si Constantine I ay nagbalik sa Kristyanismo noong ikaapat na siglo, sinasabing ipinadala niya ang kanyang ina na si Saint Helena para hanapin ang libingan ni Jesus sa Jerusalem. Makalipas ang mga araw na tagpuan ito, pati na rin ang tunay na krus kung saan ipinako si Jesus Kristo. Pagkatapos iniutos ni Constantine na magtayo ng isang simbahan sa lugar kung saan ito nakita at ito na ay ang Church of Holy Sepulchre. Duman ito sa maraming pagbabago mula sa orihinal na disenyo nito. Ang simbahan na ito ay sinunog ng mga Persia noong 614 at makalipas ang higit sampung taon na ibalik ito sa dati. Sinira din ito ng kalip noong ikalabing isang siglo at isinaayos naman ng Byzantine Emperor noong 1800s at dito ay nagkaroon ng isang kasunduan. Ang mga argumento o karahasan sa simbahan ay hindi naiiwasan kung meron bang ginalaw o binago sa labas at loob ng simbahan nang walang pahintulot sa anim na grupong may hawak nito. Alam mo ba na noong 2002 nagkaroon ng isang gulo sa Church of Holy Sepulchre dahil sa isang Coptic Christian monghe. Dahil ang kanyang upuan ay inilipat niya ng bahagya. Dahil dyan marami ang nagalit sa kanya at nagkaroon ng isang gulo, tinatayang nasa labing isa ang naospital dahil lamang sa pag-adjust ng isang upuan. 2008 naman ang sumiklab ang isang kaguluhan sa pagitan ng mga monghe at mga pulis. Gayon pa kapatid, ang hagda na ito ay nailipat na ng dalawang beses noong ikadalawang siglo. Sinasabing inutos ito ng anim na lider para sa paglalagyan ng scaffolding sa pagsasaayos ng simbahan at naibalik naman ito agad sa dati nitong kinalalagyan. Simula noon, wala nang taong nagtangkang galawin o ibahin ang posisyon nito dahil alam ng karamihan na once nagalawin ang hagdan na ito, maaaring magsimula ng isang malaking gulo. Ginagawa nila ito para respetuhin ang banal na simbahan at ang napagkasunduan sa status quo agreement.